Isang maulan na linggo sa inyo mga pare ko at tuloy-tuloy na yung ulan ngayon at tuloy-tuloy na rin yung pasok ng bagyo at uh, baka i-declare na rin ng pag-asa na tag-ulan na. At uh, tayo mga araw-araw na nagmumotor dahil ginagamit natin sa trabaho, tayo ngayon ay magpe-prepare na. Uh, I-prepare na natin yung ating kapote, yung ating uh, gomang sapatos at siyempre, i-ready na rin natin yung ating panag na helmet. At isa sa mga problema ng ating helmet pag umuulan ay ito. Itong tubig na naiiwan dito sa ating lens at once na pag naiwan yan ay medyo lalabo yung ating vision at uh, syempre pag ganyan yan ay medyo delikado uh, yung iba nga pala mas matindi pa rito kasi ito sa akin ay eh, kumapapansin nyo hindi ganun masyadong dumidikit tong tubig dahil ito ay may ginagawa akong diskarte upang hindi mangyari yon at kung makikita mo mas na nahipan lang siya ng konting hangin ito ay nawawala ng paunti-unti yan kaya i-share ko sa inyo kung anong ginagawa ko dito sa helmet ko kahit na ito ay hindi naman uh, original at ito ay mumurahin lamang. Unang-una dyan, bakit dumidikit yung tubig dito sa lens ng ating visor? Ang number one reason dyan, itong ating lens surface. Dahil itong ating lens surface ay katagalan, ito ay nagkakaroon na ng roughness o gumagaspang na siya. Kung mapapansin mo yung mga bagong helmet, hindi basta-basta agad dumidikit yung tubig sa kanya. Dahil smooth pa yung kanyang uh, surface ng lens mo. Pero habang tumatagal na, nagagaskas na yan, lumuluma na. Kung mapapansin mo, uh, once na natubigan siya is talaga namang halos hindi mo na makita yung uh, clarity o yung clearness ng lens mo. Kasi nga puro gasgas gas na siya. Kaya ang gagawin mo lang is ibalik itong pagka-smoothness at pagkakinis itong inyong lens upang once na dumikit dito yung tubig ay hindi siya didikit at siya lang ay dudulas. lalong lalo na may tulong ng buga ng hangin dito at siguradong pupunta lang siya sa mga side at hindi maiipon dito sa gitna kung gusto niyo naman mag shortcut is pwede pwede kayong magkabit nitong uh, rainproof film kaso ang problema nito ito ay nakadesign lamang sa mga flat surface at itong ating lens ay naka curve kaya once na ikinabit mo siya ito ngayon ay may bukang ganon at hindi siya lalapat kaya kahit na anong kabit ko rito ay talagang nakalukom ay hindi siya lumalapat at siya lang ay bumubuka kaya aware na lang kayo na once na naminig kayo ng ganito, isigarduin yun lang na pakabit yun sa nagtitinda para siya na mismo ang magkabit dahil talagang napakahirap niyang ikabit. Kaya itong uh, rain pro film ay pass muna ako at hindi muna ako kakabit dito dahil hindi ko nga siya talaga maikabit. At ang isa pang madali ay mamili ka nitong plastic water repellant at saka mo siya ispray at iwipe mo ng basahan. Ayan, okay na yan. At yung gagawin natin sa ating lens ay hindi naman singganda ng performance itong rainproof film o kaya naman yung ini-spray na water repellent pero almost na rin. Kumbaga, pwede na rin. Uh, ah, mahabol na rin. Kaya ang ginagawa ko na lang is ipinapalish ko na lang ito ng mabuti. Ah, sa pagpapalish naman is pwede kayong gumamit ng mga plastic polish na nabibili sa mga tindahan or either naman na tulad ng ginagawa ko dahil ako ay DIY lang. Kaya, ang ginagamit ko na lang ay itong toothpaste na kahit anong brand. Dahil ito ay may mga granules na parang grinding compound na rin. Ang gagawin mo lang is kumuha ka ng bulak at kumuha ka ng toothpaste. Then, konti lang, certain amount lang. At saka mo siya ipapahid dito sa inyong helmet. Para ka lang nag-ano, ganyan-ganyan lang. At haya mong ma-cover niya lahat ng uh, surface area. Ayan o. No hanggang sa ikot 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 mo lang ganun very light lang very soft lang yung gagawin mo pag uh, apply sa kanya ang uh, gusto i-apply na lahat para ano yan hanggang sa maibin yung uh, Colgate or toothpaste sa kanya ikot lang ng ikot yan then pagkatapos ito ito ngayon ay inyong babanlawan hanggang sa uh, makita mo na smooth na siya. Kung hindi pa rin smooth, repeat the process lang hanggang sa ma-smooth mo na siya. At ayan mga pare ko, at natanggal na natin yung ating toothpaste. At pagkatapos niyan, ito ay ating uh, tutuyoing mabuti. Dahil ito ay pwede natin lagyan ng mga pang-shine. Uh, kung ano man ng pang-shine na plastic na available sa inyo. At ako ay eh, meron akong uh, ganitong pang-shine at ito ngayon ay aking isha-shine kukuha lang tayo ng konting amount dito. At ito ngayon ay ating nalagyan ng pang shine. Uy, naparami yata yung ating lagay. Pero walang problema. At uh, ayos yan. Ito ay ating na lang ulit. Kukuskusin. Pwedeng harap at likod kung gusto nyo. O pwedeng itong harap lang ang inyong isa-shine. At uh, mo muna siya ng konti. Kuskus ka ko lang ng kuskus ng konti. So, ayan. At ito ngayon ay inyong pakintabi na at ayan mga pare ko eh, at uh, na polish ko na at na restore ko na tong ating uh, lens ng ating visor at ako uh, makikita natin na wala na yung mga konting gaskas dyan at uh, ito pa lang pwede na to okay na to pwede na pansabak sa tag to at hindi na basta basta gaano didikitan ng tubig to itong ating video na to parang 2 in 1 na to eh. restoration na ng ating lens at the same time is gagawin natin siyang water repellant uh, para hindi dumikit yung tubig ulan diba then ayan Uh, pero meron pa tayong isang uh, rito once na nakakabit na dito sa ating helmet at yun na lang ang ginagamit ko na parang pang maintenance sa kanya after kong i-polish at i uh, ishine at yung ginagamit ko na pang maintenance dito once na nakabit na doon sa ating helmet ay itong tadaan patatas itong patatas na to ay uh, ka lang ng konti konti lang naman para reserve mo na yung iba pa ah, uh, pwedeng ganyan lang or idalakay mo pa ng kante then ang susunod mong gagawin isakahan mo siya ikakaskas dito sa inyong paisor bakit po? kasi itong patatas ay meron siyang starch at yung starch na yon ay water repellent dahil galit ang tubig sa starch kaya once na dumikit yung tubig sa starch yon ay magagalit, mag-aaway at siya ay hihiwalay. So yun po ang trabaho ng starch dito sa ating uh, helmet na galing dito sa patatas. At ayan mga pare ko, at lady na tayo bukas para abutin man tayo ng ulan sa daan ay wala ng problema. At kung makikita mo, walang tubig na nakadikit sa ating lens. At once na nawala na yung bisa ng patatas at ikaw ay medyo maselan at gusto mo ay clear yung inyong lens, ang gawin mo lang is i-wipe po siya, tuyuin mo na mabuti at uh, syempre ang susunod mo ay uh, lagyan siya ng katas ng patatas para kahit papado ay hindi basta-basta didikit yung tubig. At uh, bigay biga mo ng ganyan at i-ano mo siya. Ito naman na hindi naman panghabang buhay ito. Uh, gagawin mo lang to once na umuulan. Dahil once na hindi na umuulan at uh, panag-araw na, syempre, hindi ka na magaganito at maglalagay ng uh, katas ng patatas dito sa uh, lens ng visor mo. Then, ayan. Tapos na ulit. At pwede ka na ulit sumabak sa uh, ulan. Uh, hindi na siya basta-basta malalagyan ng tubig at hindi na siya didikit. At hanggang dito na lang po yung ating video at maraming maraming salamat sa panonood at paalam na sa inyo, Boy Patatas. Paalam!